Pag nagkasya sa kanya-kanya. Ay, wow! Excited! Ito, akin na yan. Oo. Yung maganda nga sa Indre. Bagay. Oo, talaga naman. Diba? Diba, Mayora? Oo, ba't ako? Bagong sideline po ito ngayon, lobsters. Sir, ano pong order niya, sir? Baka yung dislighting mo. Ayun lang po. Oo. Ayun lang po. Thank you. Kayo po na. Okay na po ba, sir? Kaya Nice na po. Yes, thank you. Can I take your order, please? I want coffee Americano. Wala po kaming cafe Americano. Magsara na kayo. Ang harsh mo naman, isa pa lang yung tinatanong kung wala. Sara agad. Para sa panaging coffee shop kayo, wala ko. Tara kayo. Ang hirap. Lahat cafe 3-in-1 na meron sila. At atin yung, dito yung na lang, dahil lang ng kausap. Sir, ano po yan? Chanel, sa Mayora. Wow. Mayora. Patingin nga po, sir. Chanel, there's a card. You want me to read the card? Wow! Sino po nagbigay ayun po? So generous naman ako my friend Mayora. Okay, there's a letter. Hindi ko po maintindihan eh. He, a simple token of appreciation for you. Thank you for always being there. Love, Mayora Teen. Ano po laman? Let's open. Okay lang po. Aral ako sa unboxing. Yan na. Oh my God. Chanel. Blush on, yay! And lipstick. Wow! Thank you. Love you. Wow! Nainggit naman ako. Ito kami sa'yo. Ay, meron din pala ako. Thank you, Mayora. Okay. Ay, ang ganda. Ay, patingin! Ay, may ganyan na ako. Galing din sa kanya. Akala ko special na ako eh. Patingin ang lipstick. Ayun. Gusto talaga niya makita yung mga abot-abot sa akin. Ay, may ganyan na rin ako, hindi pindot. Ay, wala akong ganyan. Ay, ang ganda. meron ako niyan, meron. Ganyan na shade. Ganyan na ganyan din yung shade. Talaga ba? Yes, galing din sa kanya. Ayan. Salamat. Girl. Salamat pa rin. Duh. Salamat pa rin. Girl. Ako na una. Siyempre, kung ano number one harbatera eh. Talagang mauna Oy, ka. hindi ko hiningi yun. Binigay ng pusang loob yun. Binigay yung binulsa mo. Binigay yun. Regalo yun. Kaya ka. Anong gagawin mo ba? Para may Chanel ka din dyan ah. Siyempre, kay Mayora. Patingin nga ng Chanel mo. Akin to eh. Patingin lang. Parang mas mabigat yung bigay sa'yo ah. Siyempre, alam mo na. Ano bang meron dyan? May alcohol. Yung alcohol na na-harvard na. Hindi na. Basayahan. Mayora yung akin naman, abot-abot. Oh. Ganda oh. Ganda, may iba-iba kulay. Siyempre, unboxing. Ate ng daliri nyo. Siyempre, oh my God. May letter ka din. Ano nakalagay? Siyempre, may letter din ako. Next time, huwag mo akong tatawaran na. Diba? Ay, para mas mahaba yung sulat sa'yo din. Mas maraming paliwanag. Pwede pong pakibasa. Pwede pong Simple pakibasa. token of appreciation. Pareho yan. Oh, thank you. Bakit para mas mahaba yung... Thank you for always being there. I Oh, love same lang. Mayora. Parang si Alex naman yung nagsulat. No? Oh, ito na. Yun naman niya sulat yun. Ay, mas malaki, Pim. Pim, mas malaki. Umaapaw. Tingnan mo, hindi Parang patay. hindi pa, oh, grabe oh. Ay, grabe. Ay, Pim, mas makapal. Parang may nadagdagan na zero yan sa ano, presyo yan. Sis, pati sa'yo manipis. Yung akin ang kapal. Mas manipis yata yung pagkakaibigan namin eh. Sasabihin na, mas makapal kasi mukha. Mas makapal yung mukha niya. Sa'yo nang galing yan. Tandaan mo kung kanino ka ano. Mayora, unbox na natin. Ano ba to? Ano, babasahin mo. At di mo nabasa.
Ay, hindi ka na. Sige, ano. Hindi yan nabasa, sa'yo yan. Ay, oh, sige, ano, game. Laban mo yan, girl. Sa'yo yan, hindi mo nabasa yan. Basahin mo. Pudre Universal Libre. Dahil libre. Ay, libre. Yun totoo. Sinasabotahin mo ako, Mayora. Grabe, oh. Kung pagkakaibigan na ito, madaming sabotahihan, oh. Ay ba? Ay, ang ganda. Mayora, anong paborito ko yan? Ba't hindi yan napunta sa akin? Sabi mo gusto mo flash. Ano ba yan? Ay, P. Mas malaki. Ay, P. Ay. Ay, grabe, oh. Bagay na bagay sa akin yung sis. Sis, di ka nagaganyan. Wala lang akong ganito, pero magaganito na ako. Sis, di ka nagaganyan, sis. Pwede namang magbago. Sis, gusto mo ba ng blush? Eh, may blush na ako. Ang dami kong blush. Bigyan kita. It's okay. You know. Patingin nga ng lipstick mo. Oh my God. Ay. Ay, ang ganda ng kulay. Sorry, mas maganda yung shade ko. Ganda, oh. Nasa pagkakaibigan talaga yan, eh. Ay. Anong pakisama pa ba gagawin ko sa'yo, Mayora? Ay, thank you. Nandito na yung kape namin. Guys, pasensya na kayo. Kami lang po maingay dito. Si Mayora yung iyan. Ano, Mayora? Ngayon ka magpaliwanag. Ba't ganun ang bigay mo sa akin? Hindi na yun ang nakakahiya. Pinagagawa. Hindi ako nahihiya pag gusto ko mag-follow up. Ba't ganun na napunta sa akin? Kasi sabi mo gusto mo flash. Itong kulay ko, tatablan ba ng blush to? Yan, tatablan ako noon. Sige, papalit ako ng flash. Grabe. Hindi, mabilang na to eh. Okay na to. Kapalitan ko nga ng gano'n. Tinulok pati ribbon. Iba sa akin puti yun. Itim. Pareho nga kayo ni Sherry, ni Ses, at saka ni Sis. Nagpapaliwanag pa, Sis. Nagpapaliwanag Ano pa. mapaliwanag? Iba-iba talaga ang pagtingin mo. Depende sa bigat at abot-abot yan. Yung bigay ko sa'yo, binili ko pa yun sa Laguna. Harmonia pa yun, Panakalite. Yung bigay mo sa'yo, abot-abot. Ano? Sige lang, sis. Ano? Ay, ko naiiyak na ako. Naluluwa Sige na pa sa ako. simbahan. Maraming salamat. Tingnan mo yung mata ko. Pwede ba tama na? Nakakatakot. Nakakatakot kaya talaga lagi pantay-pantay. Iyak na iyak na ako. Pagka nakakita, ultimo ribbon, kinukomplain yung kulay. Patayo sa'yo. Sabi ko yung puti, oh. Ano ba yan? Diba? Ay, iba talaga, Pi. Buhatin mo, sige. Oh, buhatin mo. Ano? Oh, buhati mo. Ay, bigat, oh. Bigat. Ang gaan. Ayan, pareho na. Hindi, alam ko lang. Gusto ko yung Lindy yung iba ko mo rin. Lindy. Ayan, okay na. Galing, guys. Sis, Kasi Mayora. alis ka na, alis ka na. Alis ka na. Thank you, ah. Papa, grabe. Uy, grabe yung mata ko yung luha. Hindi pa tayo rito. Kanina pa sakit na ng tiyan ko, grabe. Ay, tingnan mo para ako nanonood ng ano. ng ano, Netflix. Girl, ikaw naman nabigyan ng marami. Iyak ka pa. Drama nito. Hindi kasi, Narinig mo yung sinabi ka? Ang sabi mo, Kapag ka umiiyak, girl. Ikaw naman nabigyan ng marami. Iyak ka pa. Nabigyan na ng marami. Peter! Kapag ka nabigyan, di ako iyak ng ganyan. O next time siya naman ang bibigyan ha, para hindi ka umiyak. sige, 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 Ano sige. ba yan? Okay, tears of joy to, tears of joy. Ay, talaga madudjoy ka, dahil bigay sa'yo. Sabihin naman mo pa, sa kapal ng mukha. Okay na, Alex, maraming bigay sa kanya, mas maraming bigay sa atin. Ano? Asa ba pinirmahan niya sa atin? Mas marami yan. Mas marami yan. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Pakita mo. Ano? Nagre-reklamo ka. Oh. Bakit? May binigay ka bang ganito? Oh, ha? May binigay ka Hindi bang ka na, ganito? ba't nagbibigay kang ganyan? Di bigyan mo rin ako yan. Nagbibigay ka pa rin ng ganyan eh. Ano sa akin? Baka di pagkan mo yan. Oh, tinago na. Tinago na. Tinago na ng sekretary. Nagbibigay pala ito ng mga cheque. Hindi ako naabutan ng cheque. Yan ang malino ng ayuda. Dapat pala maaga ako nagpunta eh. Kasi ang sabi ko, hindi ako tumatanggap ng ingkay. Cash. Hoy, good luck kasi walang tumatanggap.
Tanong po yung pera. Okay na po. Ganun na din. Sige na, babay na. Baka mabuko pa tayo ng kung ano dito. Oy. Sis. Teka, kulang. Ano kulang sis? Nasa labas yun. Ba't nasa labas yung malaki? Ay, nakalimutan ko. Pinapipicturean ko lang sa'yo. Buti ni-remind mo ako. Ay, Balik po. ka na. Makakalimutin ka na pala ngayon, Oo, girl. sis. Nakakalimutan ko. Lutang ka kasi, wala ka pang dulo. Wow, dati ka bang taga Chanel? Hindi, pero dati akong harbatero talaga. Alam ko yung mga ginagawa. Siguro pag may pinaaabot sa'yo, no, binabawasan mo, tsaka mo Yeah, abot. binabalik. Ano? At talaga kailangan. Kaya na po ma'am. Ay, hindi to akin. Sa'yo. Ay, yung akin. Pala sa'yo. Alam mo, makatawag, magumahan yung bag. Zero siya. Ang strong din ako na. Kahit kanina nung nakita niya ako, uy, gamit mo na! Makahawak ka. Ang hirap lumisin yan. Ginusto mo yan. Hindi ang bad ko na. Thank you, Sherry. Wow, congrats. Thank you, Sherry. Finally. Pasalamat ka, malaki ang puso mo. Sa likod mo, ang laki ng puso mo. Maliit man ang malaki. Maraming salamat. Oh. Nasaan na kaya yun ngayon? Hindi niya nakinaya, girl. Hindi niya Iba nakinaya. yung timpla niya. Napagod siya. Iba talaga yung dating ko. Sis, pag binigay mo yan sa kanya, hindi na babalik yan. Eh, sa isang kondisyon. Oo. Pag nagkasya sa kanya-kanya. Ay, wow. Excited. Ito na. Ay, hindi ka ka. Bakit mag-discount? Ayaw yan. Hindi ka na magpa-powder yan. ha? Pi, hindi ka ba nakakahalata? Ayaw niya talaga ibigay. Oh, ano? Wala na, kahit wala ka ng powder. Hindi mo na ano ko. Totoo ako na yan. Oo. Totoo na ako. Bakit Totoo yan. masama ako binibiro? Inuuwi ko talaga. Hindi ko na kahit hindi ko may lupad doon nakalagay. Sis, may message sa akin si Mayora nag-text. Ano sabi? Ang kapal talaga ng mukha ni Pi. Sabi niya. Pasagutin ko. Totoo naman talaga. Kahit ano pang sabihin ko sa akin, may bracelet na ako. Ang ano? Alam mo, yun ang generous ng mga friends ko. Sis, oh. Mayora. Ilya, 18K Mayora. Antayin mo lang. Ano antay lang? Ano ka antayin ko, sis? Meron din ako pasabog. Sige, tingnan natin ah. Okay na ba? Okay na ba? Kala mo ah? Sis! Parang kilala ko yan, sis ah. Bakit? Kala mo? Ikaw lang? Kala mo papatalo ako sa'yo? Oh, Diba? parang kilala ko yung dress mo ah. Siyempre! Oh. Kahit maluwag yan. Nakakasay ko yan. Para sa akin, kahit maliit. Uy, paano ako uuwi? Kaya, in fairness, Chanel pa rin yung shoes ko. Oy, sis, mas mahal yan. Chanel yan. Tingin nga. Tingin nga. Patingin naman ng Chanel, ma'am. Chanel Couture. Paper bag couture. May pamulaklak couture. Ay, di ba? Yung maganda nga sa yung dress. Bagay. Oo, talaga naman. Diba? Diba, Mayora? Ba't ako uuwi? Kaya Alex, paano uwi yung nanay mo? Dust bag, maraming dust Ay, bag. dust bag mo. Ipagtatahi mo na kita ng dust bag. Sige. Alam mo, dust nyo na to, ha? Walang nakakagawa sa akin. Pag tumamay viewers, alam na. Ay, grabe. Guys, kanina pa ako tawa ng tawa.
Umiyak na nga ako kakatawa. Ayun na naman yung guard. Ayun na naman yung guard. Sige na, babay na. Bye-bye!